Region 7A, Sibol Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B. Unión Espiritista Kasing ganda, ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aking ang papuri at bawat dalangin. Hello, hello. Hello, hello. Bala pong luklukan tayo.
Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Hesukristo. Nilwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, walhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhati ang aking tinamos sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumulwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko. At isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapootan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila na may dumuong kasama ko upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin.
sapagkat ako'y iyong inibig bago natag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Mamaya pa tamo po. Igpang banal, makanyanin naman pong miras, ning kaya kaming kapulungan. Misasan metong kaya pong mikakapatad, king pamamuri at pamipasalamat king banal mong harapan. Makanyan me po sanang buklatan, ing kaya kayong kayarian banwa at ipagkalumupo kaya kaming anak mo, ing kaya kayong bendesyon kalamatupaya. Sasabihan na po ning kaya kayong salita, nung maus kaya ka, makanyan mo kayang pakiramdaman, abayan, sa kaluluhan, at tiligtas. Nung atin kemang pong agawang makapamatula king banal mong harapan, manyad kaya pong patawad. Mo nala po sana bibilangan madagula kasalanan, ngunay gawin mo na pong kabyasnan kaya kami. Mayupayang Ginong Diyos, ngening panahong dara na siya ing yato king pamangailangan, anyawaran mi po Gino, bendasyonan mo ding mga biyasa at amanya liksik lunas king miyaliwang sakit. Basbasan mo po si kananding mangay na katawan, uli na ning kapanamdaman. Ipagkalub mo po ing tula karing daranas kalungkutan, at dinan mo pong kapayapan ing puso at isip ding balang daralan king miyayalawang pagsubok. Antimo naman o Diyos, alalayan mo po ding higit ang mangailangan. Baluming tapat kay pa, karing kaya kang pangako at maniwala kami, king kaya kayong misteryos na makanyan ming pagalingan inyato, king miyayalawang ligalig at subok. Ipagkatiwala mi po kaya kay pa, ing daratang ming bukas, uling balo mo po, emo kaya paboren at ing lugod mo maragulya king sablang bage. Diyos ko, dakalapurin kaya kaming samot kaya duwan king kaya kayong banala harapan, dapot balo mi lang kakilala mula ding bawat pamangailangan mi, at ding kasagutan karing kekeng kahilingan at bawat panalangin. Makanyan ming tanggapan king lihimong paralan, maestrong banal, ikayo puing alpha at omega nining kaya kaming biye. Ikami puing manimuna at maging taulining kaya kaming pamitipon.
Hello. Munting pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula, at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng dagdigang nakikita sa dagdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang
umaga po. Una sa ating pong Panginoon. Tema po, sagisag ng tatlong pantas at kanilang mga handog. Mateo 2 sa Kapitulo 2, versikulo 1 hanggang 12. So, yun po ang ating pag-aaralan sa umagang ito. So, bibigyan na po natin ng pagkakataon yung mga naitalaga pong mga kapatid nating magbigay ng pag-aaral. Sino kayang mauuna, yung kabataan o yung katandaan? Isa lang yung speaker ng yung kabataan muna. Si Desiree. Magandang umaga po. Una sa Diyos, pangalawa sa mga magulang, pangatlo sa kagayang Panginoon. Ang tema po natin ngayon ay sagisag ng mga tatlong pantas at ang kanilang mga handog. Tunay nga po na ang pagmamahal ng Diyos sa atin ay lubos at sobra-sobra. Na sa sobrang pagmamahal niya sa atin ay binigay niya ang kanyang nag-iisang anak na si Jesus. Ayon sa Biblia, ang mga pantas na ito ay nagmula sa silangang bahagi na kung saan doon nila nalaman ang tungkol sa kapanganakan ni Jesus. Sila ay naglakbay ng napakatagal at nang sa wakas ay natagpuan nila si Jesus kasama ang kanyang ina na si Maria na naninirahan sa isang bahay. Sila ay may tatlong handog na sumasagisag sa dadanasin ni Jesus bilang isang manunubos ng sangkatauhan. Ito ay ang ginto, insenso at mira. Una ay ang ginto. Ito ay sumisimbolo kay Jesus bilang hari ng lahat ng mga hari. Tulad ng ginto, ang mga salita ni Jesus ay hindi kumukupas at di nawawala ng halaga. Pangalawa naman ay ang insenso. Ang insenso, ito ay ang pampabangong sinusunog upang sambahin ng Diyos. Pinaniniwala ang nakakapagtabay ito ng mga negatibang vibrasyon at ng mga mabababang espiritu. Ang insenso ay sumisimbolo sa ating kabutihang hasal na tagalay ni Jesus. Kung paano natin naiwas ang ating mga sarili sa paggawa ng mga hindi magandang bagay. Pangatlo naman ay ang mira. Ang mira ay isang matinik na halaman o puno na ginagamit sa pag-eembalsamo ng mga patay. Sumisimbolo ito sa paghihirap at pagkamatay ni Jesus na siyang naglinis sa ating mga kasalanan. Ang oras ay parang ginto. Sabi nga naman nila, time is gold. Kaya napaka-importante nito sa atin. Kaya habang nandito pa tayo sa mundong ito at nabubuhay, tanim lang tayo ng tanim, gawa lang tayo ng gawa ng mga gandang bagay. Dahil tulad ng ginto, ang ating mga kabanalan, mga pagtulong na ginawa natin at mga pagkakawang gawa ay hindi mawawala sa mga taong nakaranas at nakakita nito. At tulad ng insenso din, nasa sa atin kung paano natin itatabay ang mga tuksong darating sa ating buhay. Kung paano natin itatabay itong mga negatibong bagay na darating sa ating buhay. Ang mira naman ay sagisag ng lungkot at paghihirap ng isang banal na sugo. Si Jesus na anak at sugo ng Diyos, sa kabila ng mga paghihirap na kanyang naranasan, yung pananampalataya niya at pagmamahal niya sa Diyos ay hindi nawala. At kung si Jesus nagawa niya ito na naging matatag siya, kaya din naman natin ito, di ba? Ang buhay ng isang tao ay parang isang libro. Iba't iba ang kwento, kaya di mo malalaman kung tungkol saan ito, kung hindi mo iintindihin ang nilalaman nito. Magkakaiba man ng pabalat,
pare-parehas naman itong may simula at katapusan. At tulad din ng libro, ang buhay ng isang tao ay may mga pahina na naglalaman ng iba't ibang pagsubok sa buhay na makukunan mo rin naman ng aral. Nasa iyo kung paano mo tatapusin yung libro mo. Tatapusin mo ba itong masaya or tatapusin mo ba ng malungkot? Sabi nga sa Joshua chapter 1 verse 9, hindi ba kita inutusan? Ikaw ay magpakalakas at magpakatapang na mabuti. Huwag kang matakot ni mang lupaypay, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay sumasa iyo saan ka man pumaroon. Kahit anong pagsubok na darating sa atin, lagi nating tatandaan na ang Diyos, nandyan siya lagi. Lagi niya tayong gagabayan, kaya huwag tayong mawawalan ng pananampalataya sa Kanya. At muli, magandang umaga po at salamat po sa pagkikinig. Uh, Magandang umaga po, mga minamahal po naming mga magulang at kapatid sa pananampalataya. At sa umagang ito, unang araw po ng pagpapairal ng ating pamahalaan, ng ating gobyerno bilang alert level 3 po yung Pampanga. So, sana po panatilihin natin ang ating social distancing sapagkat ito po yung ipinapairal ng ating pamahalaan ngayon. At salamat po sa ating kabataan na nagbigay ng mensahe sa atin. At yung sa akin po, karagdagan lang sa ating tema ngayon. Ang ating pong tema ay ang sagisag ng tatlong pantas at kanilang mga handog. So, may idea po ba tayo kung ano yung pantas? Pag po ni-research mo yung pantas, sinasabi, ang pantas, ito yung mga taong matatalino, dalubhasa, mga taong pinagpala sa katalinuhan o sa karunungan. Sila po yung mga taong matatalino sa lahat ng bagay. Yun po yung tinatawag na pantas. So sa Biblia po kasi, meron pong talata doon na mga pantas na nagbigay ng regalo ng isilang ang ating Panginoong Hesukristo. At ang tatlong pantas na ito ay hinanap nila ang ating ang batang si Jesus nang ito ay ipinanganak. Basahin po natin ang referensya dito sa San Mateo, sabi, 2 po, tuloy-tuloy po siya hanggang 12. Saan naroon ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo? Sapagkat aming nakita ang kanyang bituin sa silanganan at naparito kami upang siya'y sambahin. So yung mga pantas na ito, meron po silang palatandaan ng mga panayon na ang kanilang patandaan ay ang bituin sa silanganan. Yung bituin na yun ang nagpapahayag na isinilang na nga ang ating Mesaya o ang batang si Jesus. Nang marinig ito ng haring si Herodes, ay nagulimihanan siya at pati ng buong Jerusalem. So, nagulimihanan, balang may kailan, may bigla or nagikapampangan. May nga biglalaw nagulat. Number 4, verse 4. At pagkatipon sa lahat ng mga pangulong saserdote at mga eskriba ng bayan, ay siniyasat niya sa kanila kung saan kaya ipanganganak ang Kristo. So si Haring Herodes kasi natatakot sa Huda na sinasakop ng Bethlehem. So alam na po talaga kung saan ipapanganak ang batang si Jesus. Sa anumang paraan ay hindi ikaw ang pinakamaliit sa mga pangulong bayan ng Huda. Yung Huda po, maliit lang na bayan to. Sapagkat mula sa iyo'y lalabas ang isang gobernador na siyang magiging pastor ng aking bayang Israel. Nang magkagayoy tinawag ni Herodes ng lihim ang mga pantas na lalaki.
at kanyang siniyasat ng buong ingat sa kanila ang panahong isinilang ng bituin. So, inaalam po ni Haring Herodes sa mga pantas na lalaki. Sapagkat may plano po si Haring Herodes. At pinayaon niya sila sa Bethlehem at sinabi, kayo'y magsiparoon at ipagtanong ng buong ingat ang tungkol sa sanggol. At pagkasumpong ninyo sa kanya, ay ipagbigay alam ninyo sa akin upang ako na may makaparoon at siya'y aking sambahin. At sila, pagkaranig sa hari, ay nagsiyaon ng kanilang lakad. At narito, ang bituing nakita nila sa silanganan. Ito po yung naging guide nila. Yung nakita nilang bituin sa silanganan, ay nanguna sa kanila hanggang sumapit at tumigil sa tapat ng kinaroroonan ng sanggol. O yung naging guide po nila, yung bituin. At nang makita nila ang bituin, ay nangagalak sila ng di kawasang galak. At nagsipasok sila sa bahay, at nangakita nila ang sanggol na kasama ng kanyang inang si Maria, at nangagpatira pa sila, at nangagsisamba sa kanya. At pagkabukas nila ng kanilang makayamanan, ay inihandog nila sa kanya ang mga alay na ginto, kamangyan, at mira. At palibhas ay pinagsabihan sila ng Diyos sa panaginip na huwag silang magbalik kay Herodes, ay nangagsiuwi sila sa kanilang sariling lupain sa ibang daan. So hindi na po sila bumalik kay Haring Herodes. So nang makita po ng tatlong pantas na ito ang batang si Jesus, meron po silang mga dalang regalo, handog kay Jesus. At ito nga po ang ginto, kamangyan at mira. Gaya po ng sinabi ng kabataan kanina, ang mga regalong ito ay may kanyang-kanyang simbolo. Kung bakit kaya itong tatlong ito ang naging handog para kay Jesus. Ang gintong po kasi, ito ay sumisimbolo, itong gintong ito ay inilalaan lamang po sa mga hari. Ang ginto po ang pinakasimbolong regalo ng isang hari. Sapagkat alam natin si Jesus po ay sumisimbolo ng kanyang pagiging hari sa lahat ng hari. Po ba? Basahin po natin dito sa San Mateo 27:37. Kung bakit po ginto ang kanyang naging isang regalo. At inilagay nila sa kanyang ulunan ang pamagat sa kanya na nasusulat, ito'y si Jesus, ang hari ng mga Hudyo. Sundan po natin sa Awit, Kapitulo 2, versikulo 6 hanggang 8. Gayon may inilagay ko ang aking hari sa aking banal na Siyon. 7 po. Aking sasaysayin ang tungkol sa pasya. Sinabi ng Panginoon sa akin, ikaw ay aking anak, sa araw na ito ay ipinanganak kita. Umingi ka sa akin at ibibigay ko sa iyo ang mga bansa na iyong pinakamana at ang mga pinakadulong bahagi ng lupa ay iyong pinakaari. Sapagkat si Jesus po bilang kanyang anak, pinili niya na siya ang mamuno sa sanglibutan. Kaya po siya ang hari ng mga hari. Sa kanya po ibinigay ang kapamahalaan ng sanglibutan at sangkaharian. Hindi lang po dito sa lupa, pati na sa langit. Siya lang po ang tanging ipinagkatiwala ang mga katungkulan ito ng ating Panginoong Diyos. Sapagkat ayon po dito sa Isaiah 9:7, Kapitulo 9, versikulo 6 hanggang 7, ganito po ang sinasabi. Kapitulo 9, versikulo 6 hanggang 7. Sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki, at ang pamamahala ay maatang sa kanyang balikat, at ang kanyang pangalan ay tatawaging kamangha-mangha, tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama,
Pangulo ng Kapayapaan. At ang paglago ng kanyang pamamahala at ng kapayapaan ay hindi magkakaroon ng wakas sa luklukan ni David at sa kanyang kaharian upang itatag, upang alalayang kahatulan at ng katwiran mula ngayon hanggang sa magpakailanman. Isasagawa ito ng sikap ng Panginoon ng mga hukbo. So, siya po lang po ang tagapagmana. Binigay po sa kanya ang pamamahala, hindi lang po dito sa lupa, hanggang sa langit. Kaya po, siya ang naturingang hari ng mga hari. Kaya po, ang isang naging regalo sa kanya ay ginto. Ito ay sumusimbolo ng kanyang pagiging hari, makapangyarihang Diyos. Di po ba? Mga panahong iyon, ang paglaki o ang pamamahala ng ating Panginoong Yesus, nagbigay sa atin ng mga mahalagang bagay o katuruan na siyang magpapausbong sa ating pananampalataya. Marami po siyang pinalakas ng loob at marami siyang pinagaling ng mga panahong siya ay lumalakad bilang anak ng Diyos. Sapagkat siya po ay karapat-dapat na tagapamahala. Ayon po dito sa sulat ni San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 31 hanggang 33. At narito, maglilihi ka sa iyong tiyan at manganganak ka ng isang lalaki at tatawagin mo ang kanyang pangalang Jesus. Siya'y magiging dakila at tatagawing anak ng kataas-taasan. So napakadakila po ng ating Panginoon, hindi po ba? Siya ang sumusunod sa ating Diyos, ang kataas-taasan. At sa kanya ibibigay ng Panginoong Diyos ang luklukan ni David na kanyang ama. So ibibigay po yung pamamahala sa kanya at siya'y maghahari sa angkan ni Jacob, magpakailanman at hindi magkakawakas ang kanyang kaharian. So, kaya po, hindi pa lumalaki ang batang si Jesus. Alam na po ng mga pantas kung ano po yung buhay na tatahangin ni Jesus. Kaya isa ang ginto sa kanyang mga naging handog. Yung kamangyan naman po, ano po yung simbolo ng kamangyan sa buhay ni Jesus? Ang kamangyan po, ito yung insenso na ginagamit natin ngayon. Isang kagaya ng isang pampabangong sinusunog upang sambahin ang Diyos. Sapagkat si Jesus po, sumasagisag ang kanyang pagiging Diyos. Ayon po dito sa Colosas Kapitulo 2, versikulo 9, sapagkat sa kanyang nananahan ang buong kapuspusan ng pagka-Diyos sa kahayagan ayon sa laman. So si Jesus po, nandun po yung kapuspusan niyan ng pagka-Diyos. Although ipinanganak po siya sa laman, at alam natin hindi siya dumaan sa natural na pagiging tao. At alam natin na nabuo siya sa pamagitan ng tulong ng banal na Espiritu, na siyang gumabay sa kanyang ina upang ito ay ipagdalang tao niya sa kanyang sinapupunan. Kaya kamangyan, ito ay sumusumbolo sa kanyang pagka-Diyos. Sapagkat ang insenso po ay ginagamit ng mga Panginoon upang sambahin ang isang Diyos. Gaya po din po na sinasabi dito sa Pilipos Kapitulo 2, versikulo 5 hanggang 11, atin pong basahin. Mangagkaraan kayo sa inyo ng pag-iisip na ito na kay Kristo Jesus din naman. Na siya, bagamat nasa kanyang Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. So sa bagamat isang tinuturing natin isang Diyos, hindi po niya ipinapantay ang kanyang sarili sa ating Ama. Kundi bagkus hinubad niya ito at naganyong alipin na nakitulad sa mga tao. So nakitulad po siya sa atin. Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos. At palibhasa'y nasumpungan sa anyong tao, ayun po, nagkaroon siya ng katawang laman, siya'y nagpakababa sa kanyang sarili na nagmasunurin hanggang sa kamatayan. Oo, sa kamatayan sa krus.
Ibinaba po niya ang kanyang sarili. Ipanantay niya ang kanyang sarili sa mga tao. Sa kabila po ng kanyang pagka-isang Diyos. 9 po. Kaya siya naman ay pinakadakila ng Diyos at siya'y binigyan ng pangalang lalo sa lahat ng pangalan. Upang sa pangalan ni Jesus ay iluhod ang lahat ng tuhod na nangasa langit at nangasa ibabaw ng lupa at nangasa ilalim ng lupa. So lahat po tayo kailangan sambahin natin si Jesus bilang isang Diyos at hindi bilang isang tao. At upang ipahayag ang lahat ng mga dila na si Yesu Kristo ay Panginoon. So, si Yesu Kristo po ay isang Diyos din sa ikaluwalhati ng Diyos Ama. Alam mo natin na siya ay anak ng Ama, ng Diyos. Natural lang po, kung ano yung anak, kung ano yung Ama, ganun din yung po yung anak. Diba? Ang Diyos Ama ay Diyos, kaya si Jesus ay Diyos. Yun po ang simbolo ng kamangyan. Sinasagisag nito ang pagka-Diyos ni Jesus. Yung mira po, so pinag-aaralan po natin yung 3 handog ng pantas po. No? Dito na po tayo sa mira. At gaya po na nasabi ng kabataan kanina, ito po ay isang maliit na matinik na puno na sangkap po sa paggawa ng banal na langis at ginagamit po sa paghahanda sa katawan ng mamamatay. So, nung mga panahon po, isa po ito sa sangkap na panghimbalsamo na ginagamit sa mga namatay na. So, bakit po kaya ito? Sapagkat alam po ni Jesus at alam ng mga pantas na darating ang panahon, si Jesus po ay mamamatay para sa atin. Siya po ang pangtutubos, ang buhay po at dugo niya ang pangtutubos sa kasalanan ng tao. Noong mga panahong iyon, ang pagkamatay po ni Jesus ay hindi basta-basta lang ng pagkamatay. Ito po ay may meaning sa ating mga Kristiyano. Mahalaga po sa ating mga Kristiyano ang kamatayan ni Jesus. Sapagkat ang kamatayan po ni Jesus ay siyang magliligtas po sa sanglibutan. Noong mga panahong ipagsakdal siya ng mga kasaserdote at ng mga panahong ipinako siya sa krus, dumaan po siya sa malapit at maraas na pagdurusa. Alam niyo po yung ginawa sa kanya, di po ba? At alam naman natin at napapanood natin kung ano yung naging kamatayan ni Kristo Jesus nang ipinako siya sa krus. Alam niyo po, nakapakahalaga sa atin ang naging kamatayan ni Kristo na Jesus na yon. Sapagkat sa mapait na kamatayan niya, alam natin natubos po ang kasalanan ng tao. Kaya ayon po dito sa San Juan 14:6, basahin po natin. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Lahat po tayo dadaan kay Kristo Jesus. Wala pong direktang paparoon sa ating Diyos nang hindi dumadahan kay Jesus. Kaya sabi po sa Hebreo Kapitulo 9, versikulo 22, basahin po natin. At ayon sa kautusan, ay halos masasabi kong lahat ng mga bagay ay linininis ng dugo at maliban na sa pagkabuhos ng dugo ay walang kapatawaran. Kaya po, yung dugo ni Kristo, yung Panginoong Jesucristo, nilinis niya yung sanlibutan, nilinis yung ating mga kasalanan. Kaya malaking pasalamat po natin na ang ating Panginoong Yesus ay binuwis niya ang kanyang buhay. Di po ba? Sino po kaya sa atin ang magbubuwis ng buhay para sa iyong kapatid, sa iyong kaibigan? Meron po ba? Wala po, no? Pero si Kristo po, ginawa niya yun. Hindi po ba? Alang-alang sa atin. Kaya ayon po doon sa Hebreo, basahin po natin. Sa kaloobang yaon, tao'y pinapaging banal sa pamamagitan ng paghandog ng katawan ni Kristo na minsan magpakailanman. So, sa pamamagitan po na yun, natututo po tayo bilang isang mananampalataya
kung ano yung mga dapat natin gawin sa buhay. Di po ba? Nagkakaroon tayo ng kaalaman bilang isang mananampalataya na bilang isang mananampalataya na sumusunod sa mga kautusan ni Kristo, naiiwasan natin yung mga bagay na hindi kaaya-aya sa Kanya. Di po ba? Tayo nagiging kalooban, yung pinapaging banal tayo. Nagkakaroon tayo ng katiwasayan, kapayapaan sa ating sarili. At ganoon din po, basahin natin dito sa Colosas, Kapitulo 1, versikulo 22. Gayon may pinakipagkasundo niya ngayon sa katawan ng kanyang laman sa pamamagitan ng kamatayan upang kayo iharap na mga banal at walang dungis at walang kapintasan sa kaharapan niya. So, lililinis po tayo. Di po ba? Tayo ang mananampalataya, alam naman natin na pag wala sa iyo yung kabanalan, wala sa iyo yung kababaang loob, kalinisan, hindi po tayo makakarating sa pinangako ng ating Panginoon. Kaya, yung ginagawa natin sa ating sarili bilang mananampalataya, ninilinis po natin ang ating mga sarili sa anumang kasalanan. Kailangan po umiwas tayo sa mga bagay na makakapagdungis sa ating sarili. Iwasan po natin na alam natin na hindi karapat dapat sa kanyang paningin ng ating Panginoon. At panghuli po, dito po sa 1 Pedro, Kapitulo 1, versikulo 19, kundi ang mahalagang dugo, gaya ng sa korderong walang kapintasan at walang dungis, sa makatwid bagay ang dugo ni Kristo. So, kailangan po talaga walang kapintasan at walang dungis ng pagkakasala ang bawat isa sa atin. Yun po yung ating panatiliin sa ating sarili bilang isang mananampalataya sa Panginoon. At alam natin na hindi po tayo perpekto bilang isang tao, di po ba? Pero siguro sa mga salitang naririnig natin, sa mga dinadala ng banal na Espiritu, sa dahan-dahan pong pagbabago siguro sa ating mga sarili, makakamit natin ito, yung walang kapintasan at walang dungis. Kagaya po ng ating Panginoong Hesukristo. Yun lang po, bilang isang mananampatandaan po natin na yung paggawa nating kabutihan sa ating kapwa at paglilinis sa ating sarili, mahalaking bagay po yung sa ating Panginoon. At yung mga pagsisising ginagawa natin sa ating mga kasalanan. Dapat po talaga sa kabila ng ating pagbabago sa ating mga ugaling hindi kaayaya, kailangan po talaga magsisi ang isang mananampalataya. At yun lang po. At magandang umaga po sa ating lahat.
Wala po, lockdown ka no, minervyusan tamo. Ne, lockdown po ka no, orientane. Na, kasi po, may miyaya pong abiso yung kaya katamong gobyerno, lockdown. Ne, pilampung porsyento yung malyaring gawa, ganap ka rin anti kanining aktibidades. Pero makanyan man po, ginampanantaya po yung kaya katamong katungkulan. Bistat man po hanggang bisatang maminto. Ne, anong minsan po katakutan taya naman po yung batas eh. Ne, yung batas na po ning tao, ang po ning batas na ning Diyos, kailangan piyabi at ala. At ala pwedeng pikawani kasi sina lang sang taka rin, violator tamo. Yan na naman burining kaya katamong hapong gino na maging pasaway tamo kaya katang gobyerno. So makanyan man po aba mong bibilangan talaret ang kaya katamong meging andog. So suddenly yung mag-decide tamo pong aryantane po yung kaya katamong pulong uli pong dakal tamo. Ne po. At makanyan mo naman kaya katamo pong pamanyam ba, ing kanako mo pong maging payo kaya katamong talasambam pong tala salpantaya kapatad. Lagi tala pong darlar kaya katamong vaccine card, huli pong re-required dala rin. Ano ka rin tamo pumunta, palagi yo pong darala, huli pong ilang kukutangda. Muntatamo po parting Angeles, makanyan mo naman po, ne po, lalo na pang linob tamo kareng pong establishment, ang ganda pong kutang nung hating kang vaccine card. So reta pong pepa vaccine, palagi ako po kaya katamo kini, halos makabaksin tana po ne, nung pilan lamo pong porsyento retang pasiguro pepa vaccine, pero karaniwan po, vaccinated na po. Makanyan man po, yung kaya katamo pong hapong gino, mamaw siya, king miyayaliwang paralan. Ne po? Kasi, nino man po kaya katamo, ne? Yung pong lulto, kapigaganakan, king kaya katamong yato. Metong yan namang boses na po, ning kaya katamong apong gino. Baluan niyo po hanggang yan deng dalubasa ne pong talagang panulutamo yan po yung kakargada ka rin kaya katamong katawan. So gagawa lang pong paralan din biyasa. So gagamitan na lang naman po ning kaya katamong gino nung nanoy tang mayap gawan ne? Anya kailangan po itamo maging alerto tamo po ngeni. Emo po bukod keng COVID, may ayaliwa pong kailangan i-alerto na ning tao. Na minsan itang gagawa na naman ning kalupa mong tao na makatuliran, malilyari po ngening panahon tamo. Darakal po ing kasakitan, darakala naman po detang magsamantala. Anya kailangan po miminga tamo itamong kapatad, ne po, lalo na po ng bengi, ang ganda mo pong manyara, baka nita po milaw tamo kayong nanumang pong peligro. So, pasalamatan da kayo po, king Aldo ngay ni, bistat man po, dening kaya katamong kapatad dela payari. So, reni pong kaya katamong anak, re-remind ko po, nino kayang munang magsani karening kaya ngarap. Miras na ako na naman po kini, kalupa na yan, bisa na ako naman pong lukluko na nga pwede. Dapat kailangan po atin na kayong kayanakan. Pwede na ka na? Ready na ka? Ako po makibiru. Siguro nung nantala reni, elabisa. Pero nung isa niya talagang din ating mabisa. Ne po. Itang tinanggap, yapin ito. Kasi nung tulduan kaya po, masahi ang pong magkusa kaya mo na. Pero nung deningan, isa niya talangan.
Potang kahitan talagang tinang may buklat. Akit tayo. Ha? Kasi may panol dula eh. Yako na nang siya, no? Nang marinaya pa yata. Ayan. Tatalakad niya. Ali po, tutuna, kailangan ni kayong anak. Kayanakan. Ayan. Kasi po, metong yang katungkulan ni, masanting mo rin po yung maging gamit kayo. Ayan. Ating gamit kaya kayong kayanakan. Kasi kareng aliwang pupuntalan kong sentro, ang tiyakan, tapilaan na ka nang? Ini. Na? 14. Oh, itang ngikit ko, 9. 9 pa niya, may. Itang anak. Kasi po, bakit kaya kayong antikan niya na edad, agkatanda kayo, ay kaya tanda kayo. Kasi niyang panahon ng Kristo, kaya tang panahon na manaralyo, binawal do rin anak, babawal dala. Pero sinabi na, eyo babawal, ano. Ha? Nung kayo na maging antikan ni kareti, ano. Kasi nga anak hanggang kamuanan mengen ni, pota mo pagsabihanan na ka. O yung matwa kamuanan mengen ni, bukas hanggang bukas. No, pansin niya pa eh. Yeah. Po, pero yung anak, sabihanan mo ni anak. Yeah. Nung ka man may kapag-servisyo nga ni, kaya tutuki, mag-servisyo ka na. O, tanggap pa na. Pero nung kanong matuan eh, gusto mong beyutok me, kabili na, palantok ka naman. Yeah. Makanya mo po yan. Nanyakaluguran na kapatid. Kaya kayong kayanakan, encourage na kayo, may liya pa mo siya, no? Bisane, siguro siya. Ikayong pag-asa, ikaming matwa, ay ikaming medyo anak-anak po, ikayong pag-asa mi, ikaw ng anak. Anak-anak kaya pa naman may lila rin kaya lalampot at yung bisang pasani karetang kiyang gulo to, may li Patricia, siguro Patricia ito, Bisaya naman siguro magsana. At yan po na, yung kaya katamo pong gawan kanyan, isto pong atintamo pong makanining sitwasyon, automatic na po na po, etana po kailangan i-announce na, makanyan, nung magabiso la po, magkano la po rin kaya katamong? Bakit i-announce tala at saka tane po isa rin kaya katamong pamanyam? 5,210 la po. Pero makanyan man po, kadwan Domingo pa lang yan eh. Cancel yan naman po. O kasi, kaya. Cancel yan naman po. Okay, di takramo mo, opisyalis na. Dahil mga opisyalis sila pong mitagang kanyan. Okay. Sige po, kadwayan Domingo nga ni, miluluklukan la po rin opisyalis nga ni Aldo nga ni. Sorry kaya katampong pisaw-saw, si Bayo, 5,210 la po. Salamat po. Yung pagkalagmusika ng pwersa, biyat pagkabiyay kami. Ginawa ba siya mo naman, hindi kaming kakulangan. Kami kasara Diyos ko, patawaran nga pang balang may kapisa. Ikpahan kanyang kesa akong pagkaluban ng kapesnan. Sika ng tetagan bating upayang ng Diyos, mayang kaya pong malayang mahagalo, karimbalan mong kapulila. Ginawa ng kawarasan iti. Ano mga ng Diyos ko, yung sakita durog ang kinti kaming yatong kakarinan. Pasalamat kami Ginoong metong mangki kami alapong yabuban. Kapamilatan na po ng kikang subebe at patnube kaya kami Diyos ko. Kingadot din yung makanyan ng kaya pong ingatan. Ike pong nga kumipa. Ginoo pablas na ika po yung may payak ng sabla. Na ano pong maiblas niya ika rin dapat mong mangayat mo ng puriyan dakat samban king pangay espiritu mating katatuan. Ginoo ngayon mo sa ikiawaran mo rin kiray pa.
Ano mga ng Diyos ko, pagdalong laring kikang talipin na puning kikang kaipayan. Matuwaya man ang Pay Diyos ko, magparatisan ka rin ang sikara ng pong pwersa. Bating mo pa yung Ginoo dating nagdo, mga pong lupos makapanupara ka sa blang buri mo. Ginoo katigan mo puring ka rin ang puso at kaisipan ng Pay kaping lugrenda. Yan mo pong pamagkusay pa. Ginoo ngayon mo sa itiyawaran miring kikay parang kikang pingaring magpilang pang makatagan. May mundasyon king kikang kasalpantayan ng Diyos ko, ni naman po nating bitbit at ang kapanandaman. Okay ng Diyos ko, aram kiring lubasan mo naman. Bating mo pa yung Ginoo ngayon na pumakayabi, susuyot, mamito ko rin bulim. Ginoo ilat mo sa akin kami ang timoy ngayon bagyo. Dul-dul sakit ang mabayat, ang tornado, ipang volcano, biglang kamatayan. Desgrasya pa o yung gera. Gawin mo rin po yung kikang bundok, tatangalan. Yung bundok ninas lang at nung nalbukan Diyos ko, awaran kira. Ingganat mo no sa akong sa kapasipulan pa. Bating mo pa yung Ginoo, tenga lang naging napo na sa tangalang pasibay pa rin kaya kami panuman. Ginoo ngini pong mahusiuli kami Diyos ko. Urin po rin kaya kaming daungan. Makanyan mo sa akong bendisyonan. Dinisan mo pong kaya kaming daranig pa namanan kayong at kapayapan. Kimbalayan mong darangin ng Diyos ko po tasang magsikubli kami. Ginoo, yatag mo kami naman pong kapayapan. Ilaot mo kaya kami para tamatuloy ng isip. Amang nasa lang kaya kaming biig pa. Ginawa waram kaya ka Diyos ko, manong bendisyon pagkalubing balang metong kaya kami. Ginuwang timuron diatang kaya kaming kaparada dialam kaya mayroon ang kakaran ng bansa. Nakarlamang pong bansa ng Diyos ko, waram kaya kong nandot ingatan mo na. Yun ang Diyos ko, tasang magsikuplila Diyos ko, iuli mo na naman sana pong kapayapan. Bating mo pa yung Ginoo datang nga doon maging persa na punin kaya kang kasal. Kaya kaming kasalpantayanan pa. Ginoo ngayon yung oras sa iti. Minawang po lubos ng sambit lang ng galamang daran kaya kaming puso. Ikay manakit, ikay makatangalit pa. Ginoo ngayon yung oras sa iti, papamilitan mo itong sa blake. Ang timur ng bugto mo anak kaya kaming takapagligtas sa Ginoong Yesu Cristo. Kambeda rin lupat sa abda rin kaya kang pangakang pamatulang ng Espiritu Santo. Iyan asa. Sibol Tagumpay Biet is now signing off.